Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay meron pong gagawin si Mama Yeps na recipe at ipapakita niya po sa inyo kung paano ito gagawin. Hello po Mama Yeps, ano po ang recipe mo ngayong araw? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng tortang talong na may giniling. So ito na po yung ating mga sangkap. Meron po tayo ditong 7 pirasong talong. Sunod po, ang karne po na gagamitin natin ay itong giniling na manok. Pwede po kayong gumamit ng baboy kung gusto nyo or yung baka. Gagamit po tayo ng bawang, sibuyas, red bell pepper, kamatis, spring onions, itlog. Para po sa pampalasa natin, pwede po tayong magdagdag ng seasoning, asin, brown black pepper, at saka gagamitin natin sa pagprito ay mantika. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, bago po natin iihawin itong ating talong, ay bubutasan po muna natin dito sa loob. Para pagka ihaw natin ay hindi siya puputok. Ngayon ay ready na po natin itong iihawin. Iihawin ko lang po pala siya sa ating stove. Dahil hindi po kami nakabili ng uling. Kung meron po kayong uling, pwede nyo pong doon nyo siya iihawin. Ngayon po ay sisindihan na po natin itong ating stove. Tapos ilagay na po natin itong ating talong. Yan, hihinaan nyo lang po ang apoy para hindi po siya masusunog kaagad or pantay-pantay po yung kanyang luto. Yan, hihintayin po natin na medyo maluto yung sa ilalim. Tapos babalik na rin natin pagka luto na siya. Ngayon po ay pwede na po nating hahanguin itong ating talong dahil naluto na po siya. Pagkatapos po nito ay palalamigin po natin ng konti para mabalatan na po natin to. Ngayon po ay pwede na po nating balatan itong ating naihaw na talong dahil medyo malamig na po. Nagsuot po ako ng gloves para hindi po mangitim yung kamay natin dahil didikit po yung balat ng talong na naihaw natin kasi nga inihaw po natin. Kung ayaw nyo po siyang ihawin, pwede nyo rin pong pakuluan ito para maluto. Pero mas gusto ko yung iihawin siya dahil ano siya, mabango. Mas gusto ko po pa ganitong klase na talong, yung green. Kaysa nung isa, yung medyo itim dahil ito ay hindi siya masyadong matubig. Ito po yung maganda pagka iihawin natin. Hindi siya magtutubig. Ayan na po yung ating talong, natapos ko na pong nabalatan. So ngayon ay pwede na po nating lutuin yung ating giniling na manok. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin yung ating giniling na manok. So magpapainit na po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Yan, pagka mainit na po yung ating mantika ay pwede na po nating igisa itong ating bawang. Hintayin lang po natin na medyo mag-golden brown po yung ating bawang. Ngayon, isunod na po natin yung ating sibuyas. Medyo lulutuin lang din po natin yung ating sibuyas. Sunod po ay ilagay po natin yung ating kamatis. Pwede na rin po nating ilagay itong ating red bell pepper. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating giniling na manok. Yan, ito ang ginawa ko po nito kanina kasi naka-frozen pa kasi to. Pinapakuluan ko po muna siya ng mga 1 minuto para ma-defrost at saka pagluto natin ay hindi na siya magtutubig. Yan, mabilis na lang po itong maluluto dahil na-pre-cook na po ito kanina. Napakuluan na po natin. Kaya manok po yung ginamit ko para mas healthy po. Kasi nga itong ginamit natin ay talong or gulay. Mas maganda pagka
manok po yung gagamitin natin para wala talagang kalaban sa kalusugan natin. Pero kung gusto nyo naman po ng baboy, walang problema po. Pwede po kayong gumamit ng baboy or giniling na baka. Ngayon ay lalagyan or titimplahan na po natin siya nitong ating crush na peppercorn or ground black pepper. Lalagyan din po natin ng konting seasoning. Yan, kayo na po bahala mag-adjust ng kanyang lasa. Tapos konting asin. Yan, haluin muna natin para magpantay-pantay po yung kanyang lasa. Kung gusto nyo pong lagyan ng konting toyo or soy sauce, pwede rin po. May video na din po kaming nagawa nito na tortang talong, pero yung video na unang nagawa namin ay yung simple lang po yun. Wala po siyang giniling or karne na nilagay. Kaya kung gusto niyo rin pong tingnan, pwede niyo pong i-check yung mga videos namin. Ayan, hihintayin lang po natin na medyo maluto po yung ating manok. Ngayon po, ay pwede na po nating ilagay itong ating spring onions or dahon ng sibuyas. Hindi po kailangan na lutong-luto po yung ating mga gulay dahil ipiprito pa rin naman po natin yung ating torta mamaya or yung gagawin nating tortang talong. Kaya maluluto din po siya pagka-prito natin. So ngayon, pagka satisfied na po kayo sa kanyang lasa, na-adjust nyo na po, pwede na po nating patayin yung ating stove. Yan, para masimulan na po nating gawin or lutuin yung ating torta. Yan, ililipat ko lang po to sa lalagyan dahil dito po natin prituhin yung ating tortang talong. Ngayon, kung gusto nyo po na medyo may lasa po yung ating itlog, pwede po kayong maglagay ng konting seasoning. Huwag nyo lang pong masyadong damihan dahil yung ating giniling po ay may timpla na po yun, baka aalat po siya lalo. Yung tamang-tamang dami lang na medyo may malalasahan po tayo na may timpla siya. Pero kahit huwag nyo na pong lagyan, ay wala pong problema. Okay lang yun kasi malasa na po yung ating karne. So ngayon ay pwede na po nating i-dip dito yung or isasawsaw dito yung ating nabalatan na talong. Yan. Tapos medyo i-flatten lang po natin. Ibababad po muna natin siya para malagyan po ng itlog yung loob ng talong. Pwede niyo rin po bago niyo isasawsaw dyan, i-flatten niyo muna dito. Yan. Pagkatapos nating na-flatten, pwede na din po nating isawsaw dito sa ating itlog. Yan. Ilagay ko na po siya lahat para mababad siya. So ngayon, magpapainit ulit tayo ng mantika sa ating kawali para maprito na po natin yung ating torta. Ayan po, maglalagay na po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Yan. Kunti lang po yung mantika na ilalagay ko dahil yung ating pan naman po ay non-stick. So, walang problema, hindi po siya didikit kahit kunting mantika lang. Yan, hihintayin na lang po natin na medyo uminit po yung ating mantika. Ngayon pong mainit na po itong ating mantika ay pwede na po nating ilagay itong ating talong na nasawsaw sa itlog. Yan. So, hinaan nyo lang po yung apoy para hindi siya masusunog kaagad. Yan, ipa-flatten po natin siya ng konti para malaki po yung malalagyan natin sa itaas ng itong ating giniling. So ngayon, lalagyan po natin ng giniling dito sa taas.
Tapos, kukuha tayo ng kunting itlog dito sa ating pinagsasawsawan nitong ating talong. Kasi pagka binaliktad na po natin to ay hindi na po ito maghiwa-hiwalay kasi may itlog po sa ibabaw na nilagay natin. Ngayon, pagka naset na po natin, pwede na po nating lakasan ng konti yung ating apoy. Yan, hihintayin na lang po natin yan na maluluto yung ilalim, tsaka natin siya babaliktarin. Or pwede rin po natin na ganyanin ng mantika para medyo maluluto din po yung sa itaas. Ngayon pong medyo na golden brown na po yung ilalim ay pwede na po natin siyang babaliktarin. Yan. Ngayon hihintayin na lang po natin na maluluto din po yung sa ilalim. Pagkabaliktad natin, dapat aalalayan nyo lang po para hindi siya sasabog or hindi siya maghiwa-hiwalay. Ngayon pong naluto na po yung ilalim ay pwede na po natin itong hahanguin. Ayan. Maghanda lang po tayo ng paper towel para masipsip po yung mga excess na mantika. Ito na po ang finished product ng ating tortang talong with giniling na ginawa po or niloto po ni Mama Yeps. Sana po ay masubukan nyo ang reseping ito at sana'y magustuhan nyo. Sana'y i-like nyo at i-subscribe na rin po ang aming channel. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!